Dito na naman ako sa Bagyo. Ito naman damit ko. Yung tatay ko nang dito. Parang Gigi naman tong tatay ko to ah. Mag-makeup ngayon tayo. Nag-makeup tayo naman mga best. Wala akong makeup sa loob. So yarn. Hindi ko alam to. Ito lapis. Perfect. Aha! Yan guys. Ano ba to? Ay, nawala na pala yung black mga guys. Parang nag-test na siya na. Kaya tayo? Hindi naman lang ano. Kung natin yung isang ganito, yung isa. Tingin yung kulay dito. Oh. No. No. Miss na pa. Oh, yun. Favorite kong type. Okay, atis. Ay, dun na. Lang tayo. Kaya natin ang powder. Ano? Bye.